Yan, nakaharvest tayo ng upo. Isa muna tayo ng upo ngayon. With matching sardinas. 555 sardines. Ayan, ginisa na natin yung bawang. Sinundod yung sibuyas. Susunod natin yung kamatis. Nilagay na natin yung sardinas. Wow, sarap na. Sardinas. Tsaka natin ilalagay yung upo. Nagkamali ako. Nakalimot na akong maghanda ng upo. Tinanggal ko pati yung sa gitna niya, yung ubod. Sabay ilalagay na natin ng upo. Hirap pala mag-video pag ayan na po, luto na siya. Masarap tingnan. Di lang natin alam kung ano lasa. Masarap lang tingnan. Iwan ko lang sa lasa. Pero mukhang masarap.